meron kang plate dito sa left side at meron ka ring dito sa right side, which is in the same plate. Okay? So, pwede natin siyang connect using groove or butt welds. Okay? So, ganito, parang ganito yung magiging tsura niya. Okay? So, yan yung magiging weld natin. Okay. Meron tayong tinatawag na backing plate na usually ginagamit or pwede ring kailanganin sa ilalim ng weld para ma-prevent yung droplets o yung pagtulo ng natutunaw na metal. So, yung backing plate mo, halimbawa, ito kasi tinatawag natin na square. Meron tayong square. Ito naman yung pangalawa naman, meron tayong tinatawag na V-shape. So, pag ang weld mo, magiging ganito. Okay? So, itong maliit na plate na yan yung tinatawag na backing plate. Okay? So, for the second type of groove weld, we have V. And yung pangatlo naman, sa pangatlo, meron kang straight naman sa kabila. Okay, yung magiging weld nito ay parang ganito. So, ang tawag dito ay bevel. Okay? So, meron ka ulit backing plate dito. Okay? So, ginagamit yung backing plate again para maiwasan yung pagtulo ng natutunaw na metal. Okay. Pagdating naman sa groove weld, it is classified into two types. Okay, so meron kang tinatawag na CJP or complete joint penetration weld. So, mapapansin nyo, so binigyan natin tatlong klase ng weld hanggang dulo. Wala so dun sa isang side nung or isang plane nung dalawang joining material hanggang dun sa ilalim o sa kabilang side. Diba? So, meron naman tayong, yung pangalawa naman is yung PJP or your partial joint penetration weld. Okay? So, meron kang, pagdating sa PJP, sabihin natin ito yung CJP, meron ka namang PJP. Okay, dun sa PJP, meron kang una, okay, so tawag dito sa unang type ng PJP is U-shape. And pangalawa naman, pangalawang klase ng PJP or partial joint penetration weld is ganito. Meron kang straight other side, and pagdating dito, okay, ang magiging welding mo ay pa ganito. Okay, ang tawag naman dito is J. Okay? J type. Okay, so tapos na tayo dun sa unang type ng weld, which is the
groove or butt welds. Meron naman tayong, yung pangalawang type naman is yung plug or slot weld. Ito yun. Okay? Pag sinabi nating slot and plug welds, these are principally used to transmit shear in a lap joint when the size of the connection limits the available space for fillet or other edge welds. Okay, so ito yung example natin ng plug weld. Okay? So pagdating naman sa slot weld, ang pinagkaiba nila, ano yung pinagkaiba ng dalawa? Okay, so let's say ito yung elevation ng dalawa nating connection. So we have the first plate sa ibabaw and sa pangalawa sa ilalim. Okay? Meron kang weld dito. Okay? Yung plug, ang itsura niyan parang ganito. So meron kang okay. Ang tsura ng plug weld mo, pabilog. Okay? So, ito yung plug. Yung slot naman, parehas lang naman sila. Pero, ang itsura niyan, ay haba. Ang ganito. Parang oval or oblong. Okay? So, yan yung slot weld. Okay. Pangatlo naman, yung fillet welds. Okay? Ito yung mas madalas or it is widely used because of its overall economy, or other than that, yung mas madali siyang i-fabricate and very adaptable siya. Okay? They generally require less precision sa fitting up kasi nag-overlap lang naman yung pieces. Okay, so ito yung example natin ng fillet weld natin. Okay. So makikita nyo, ayun. So this is an example of a fillet weld. Okay, so mapapansin nyo meron tayong tinatawag na root. Okay? Pag sinabi natin root, it is the point, where the faces of the metallic members meet. Okay, ito yun. Ito yung root natin, okay? Ito yung first natin. Ayaw ko drawing ah.